Iti su hangga ring ting pe pa ka radale sa sabka lu di sa na. Pagu mobile phone ka na. Hami bambale na sa light sa nakate ka to sa ba pe ba kamalo. Nang ring ting na ka ba sa ano iti la parale. Nanggo mobile phone ka ba bambale na sa ting su ba kamalo. Lead off all the lights that you have through your mobile phone. Nang daga ka ba bambasa. Aring ting si su hangga iti pa ka na sa. Si su ka di hangga ilong ay wala sa na. Namoy ano ring ting si su hangga surrender. Pay pa ka sa amin. Pahangga nung ano ba timigli. Nang inang ka ba ka. Nagada ka ba ka bamba si su hangga pay pa ka sa. Nakotay su ay bugum sa. Nakaka na sa pay sa. Si su na nang ronggeng wabang tilo itang nilaw.